Log wave. Okay, ito ang armature ng KLX. Same lang sila, no? 150L saka ano. So para ma-access namin yung armature at yung starter, inalis lang yung elbow ng tambutso, hinila palabas. Dami rin pala itong ano, hindi rin basta-basta, no? Nga Bray? Manipis na pala talaga oh. Okay. So bumili ako ng pang Honda XRM 125 lang or Wave 125 brush terminal set. Kasi walang ano eh. Wala no kanina Bray pang KLX. So yan na lang, pwede same lang naman. At least genuine. Sabi na pala sa kanipis. Ito yung bago. Ito na yung sa akin oh. Sana kaya papaanda rin ng aking battery ang motor kasi nasa 12% na lang. Kanina 12.3 yun ba? Bata ako dyan. Ay, pwede yan lagyan ng grasa dyan? Oh, okay. So, lagyan natin ng grasa binigay ni Parebong. Chali, ay, umpisa nyo na. Yan, lagyan ng kunting grasa. Di na lihaan yan. Nilihan ka dyan? Buwan. May kunting liha. Manipis lang na liha, huwag yung makapal para hindi maubos. Daanan lang. Daanan lang. Yan, maglabas ang balik yung ano. Yes or no? Yung mga special tools diyan, Bray, pagbalik yan, wala. Bukas iba. Kamay ko lang man. Diba parang may silang hook ba na parang pangipit ba? Wala na washer? Wala. Kas. Come here, baby. Let's go. Yan, sa likod lang kunin. Sa likod lang ikabit. Ito ang sila. So, part yan ng diagnosis ng electrical start system ng KLX Cabram kasi nagapitik lang yung relay pag ina-start. So, ang pinakamura na pwede nating gawin pag nag-troubleshoot is ang unang palitan muna natin is yung ano, kung wala tayong mga aparatos na pang-checka, pero kanina gitesteran man, okay man ang linya, tapos nagapitik man. So unahin mo yung carbon brush kasi mura lang. Tapos pag okay na ang carbon brush hindi pa rin mag-start, ibig sabihin may tama na yung relay mo, yung starter relay. So palitan mo din yan. I think nasa 2008 or 35 ang original niyan sa KLX. Yan. So sana yan lang ang sira, yung carbon brush, para hindi na natin palitan itong starter solenoid o yung starter relay. So
So as usual, yung pinakaunang tinanggal kanina, yun din yung last na kakabit balik. Yan, yung elbow ng ating dambutso, ating exhaust. Then i-try natin kung mag-start. So pag hindi nag-start, kunin natin itong battery ng isang KLX. So yan yung ang pipe ko, kasing laki ng arrester. Ang design niya pang arrester, pang 2-stroke. Maganda siya sa 140G kasi labas talaga yung persya ng motor. Hindi kagaya nitong mga ganito kalalaki na tambutso. Yung malalaki. Sakit pa sa tenga. Maingay sa vlog. So, fire in the hole kung mag-start. Sana mag-start. Wala na, may na battery. Ha? May na battery? David. Ha? David. So, alisin natin yung battery, hindi na makastart. Yun. Kunin muna natin tong battery ng isang KLX. Yan yung lagyan natin. Hindi, pa nag-start na, alisin ulit natin yung battery habang nag-anda ang motor. Kasi balik ulit yung original. Yung para taga sa 140G para magkarga lang. So, yan, nakabit na natin ang battery ng isa. So, ang battery, ang stock battery ng KLX is Yuasa YTX7L BS. Yun, YTX7L-BS. Tulakin natin. Ganahin lang din. Ha? Ganahin lang. So may grounded? Tingnan ko muna. So palitan natin ang starter solenoid. Kasi maaaring meron siyang kuryente pero hindi sapat ang ginabigay niya para mag-start. Tapos nag-lowbat kaagad yung ano. Ang fuse, okay man ang fuse, no? Okay man. Palitan mo ng fuse ito kay 20 amperes. Ang klase itong... Palitan mo lang yung ano, 20 amperes yan eh. Pero, ayan siya. Magpakabit ng cam, one-way bearing L, saka comb gear ng L. Kasi siging... Ayaw na naiwa, Brian. Hindi mo ako na ginagamit. Wala niya ako, kaya ako, ginagamit na ko. Wala na, grara na. Pag kumano mo kayo, itago rin na niya. Wala talaga siyang ano. Ito yung sabi mo, Yuasa. Ganda yung extreme, hindi si Manny Pacquiao. Gani. Tsaka matibay da yan. Ay, saan? Extreme? Wala, kwentang quantum eh. No. Bali niya. Balin niya? Kuhan sigurong linya na lang. Okay, momento turut. Bali, may ungot doon sa may gear, starter gear. Yun, nag-start na ba? Sige. Igoy, nga tulog hindi mo. Ganun naging parang tulog mo sa starter gear.